motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. 2015 GMC Yukon. Ito po may complain. Rough idle yung makina niya. Kasi minsan biglang nag-cut off, biglang namatay. Tingnan namin sa Scantol, may DTC P0121 throttle position 1 performance yung sa throttle body. Huwag yung basta-basta na magpalit ng throttle body, mahal yan. Dapat i-check muna, baka madumi lang yan. Huwag yung padalos-dalos napalit agad ng throttle body. Dapat i-check ng maayos. So, i-check natin yung throttle body. Balinis pa o yung throttle body, guys. Throttle body niya. So, tatanggalin natin ito at saka lilinisin. So, pagkatapos ng linis, kabit, then i-re-learn natin maya-maya pagkatapos maglinis. Apat lang na tornilyo yan. At lang tanggal nito, guys. Hindi kaya ang iba ng makina. Connector o button yan. Gamit lang kami ng plug cleaner. No? Pwede naman gasolina lang ang gamitin nyo pang linis. Anong cause ba kapag marumi yung body? Kasi kapag hindi ito nalinis, 100% na yung air compensation niya. So magbibigis niya na throttle body performance niya. Balik na natin ito. Sandali lang naman. Body relearn. Kasi pag hindi mo na-relearn yung throttle body, yung resulta ay mag-rough idle siya. Tapos yung kung makikita nyo yung RPM niya dito ay magpa-fluctuate yan. Ito yung RPM. So pag hindi natin na-learn yung throttle body, so magpa-fluctuate yan dyan. So relearn natin. Ito, gamit ka ng stand tool. Kasi hindi pwedeng mag-relearn na walang stand tool eh. Kaya importante may ano niya, RPM. Isin muna yung throttle body bago mag-decide ng palit agad ng throttle body.